Yun, magandang tanghali. Okay, so yun mga tropa, no? At muna tayo lang babalik sa ating mga pag-aalaga ng manok. So yun, sa vlog na to pahinga muna yung mga manok natin. So wala tayong gagawin. Pero ang gagawin lang natin sa kanila ngayon is papaliguan natin para yung lahat ng mga bakterya na tinanggal natin nung bacterial flushing saka nagpurga tayo, lahat yun malilinisan. So yun, magpapaligo lang tayo ng mga manok ngayon mga tropa, no? So ganun lang yung gagawin natin ngayon. At gamit natin is yung wash out. Ayan. Wash out. So tapos pa kasi natin magpaligo mga tropa, magbibigay naman tayo ngayon na magbibigay tayo sa susunod na vlog natin is yung bakuna na ang tawag dito, yung Bilamil na B12. So yun yung bibigay natin kinabukasan. So bukas pa tayo magbibigay ng vitamina. So ano bang edad yung pwede nating bigyan ng mga vitamina na kakayanan B12? So nag-expect ako magbigay pag mayroon na silang 4 months. 4 months. Tapos pag gano'n na 4 months pababa, ang binibigay lang natin is yung Betman Pro. So yun lang. Kasi alam niyo naman mga tropa, hindi tayo nagbibigay ng mga ibang bakuna sa mga manok. Kaya vaccine pa lang yung mga fowl pox, ayan, yung mga B1B1. So hindi tayo nagbibigay nun. So madalas na binibigay natin sa mga nukis natin is yung sekreto natin ng kalamansi. So hindi ko na yun pinapakita sa inyo mga tropa, no? Dahil siyempre alam niyo naman na lagi ko na ipapakita yun. So baka na naman sabihin nyo is paulit-ulit yung ginagawa natin. Kaya ang madalas kong pinapakita is yung mga araw-araw na gawain natin dito sa ating manukan. At sa susunod na buwan pala magha-harvest na naman tayo. So may ha-harvest na tayong 2 manok na naman dun. Tapos bukas pala mga tropa, saktong 2 weeks na ng mga alaga natin mga chikiting. So ang gagawin natin, kasi 2 weeks na sila, sakto magbibigay na rin tayo ng sa kanila mga tropa. Magbibigay na tayo ng ano ba yung rinsel, yung patakaw kumain. So ito nga pala yung pan natin mga tropa, na tinimpla natin na pampaligo sa mga manok natin. At ang oras pala natin is 12. So late na ako nakapagpaligo gawa ng pumunta pa kasi kami sa bukid. So, nangahoy kami. Ngayon ko lang naharap. Right, so yun, simulan na natin tong pagpapaligo natin sa mga nokes natin mga tropa. Alright mga tropa, so siyempre uunahin ko yung pinakapaborito kong manok. Yung pinakapaborito kong manok ko. Yung makri natin. So ganun pa rin o tsura mga tropa. Pulang pula pa rin. So bakit ba tayo magpapaligo? So ito yung paghahanda natin para sa pagbabakuna. So ginagawa ko kasi, lagi kasi akong nagpapaligo pag gano'n na magbibigay ako ng bakuna. So yung Bilamil na B12 pala mga tropa na ini-inject natin is nagbibigay tayo tuwing hapon. Tuwing hapon tayo nagbibigay. So bukas ng hapon pa tayo makakapagbigay ng vitamins nila na B12. Kasi pag hindi mo naman to pinaliguan mga tropa, nandyan pa yun, nakakapit pa rin yung tumi. Kahit nasabihin mo ng magba-vitamins ka, baka mamaya yun, kakapitan pa rin sila ng sakit gawa nung sa dumi na nakakapit sa katawan nila. Kasi siyempre yung bakterya na yun mga tropa, hindi naman kasi 100% napupuksa ng purga. So mayroon yung talagang bakterya na
ilalabas nila pero hindi yun namamatay, tapos yun ang matutuka nila, o diba? Kaya dapat papaligo tayo, tapos linis tayo ng kanilang lagayan, yung scratch pin. So ganun, kaya mabusisi talaga yung pag-aalaga ng manok. Pero step by step naman mga tropa, pag nasundan nyo naman to, madali na lang. Kasi sa akin din naman nung una nahirapan din ako sa paano mag-alaga ng mga manok. Pero nung natutunan ko na, madali na lang, hindi pala ganun kahirap. Kita nyo naman mga tropa, alagang-alaga yung mga manok natin. So alam na natin yung mga ginagawa natin, kabisado na natin yung mga pinagkagagawa natin dito sa mga manok natin. So ito pala mga tropa, lagi kong pinapakita mapula yung mga mukha ng mga manok natin. So ibig sabihin pala, pag ganitong mapula is healthy yung mga manok natin, walang sakit. Kaya sa mga gustong bumili ng mga manok natin, sigurado naman na walang sakit itong mga maibibenta ko sa inyo. Pero siyempre nasa tamang presyo naman tayo, diba? Hindi katulad dun sa nanligaw dito sa mga manok natin, sabi 500. Ano yun, native? Hindi rin kasi basta-basta itong mga manok na inaalagaan ko mga tropa. Malalaman nyo na lang yan pagka ganun na talagang lalaban na itong mga to. Kikita nyo kung paano yung laro ng mga tropa. Ito yung ganda ng mga laro ng nanay sa katatay ng mga to. Hindi rin kasi ako basta-basta kumikuha ng manok na alam ko naman na hindi magandang laruan. Pero nga lang, lagi na sinasabi mga tropa, breed lang tayo, hindi naman tayo nagpupunta sa sabungan. Kasi ito pang negosyo lang natin ito mga tropa, no? Negosyo lang, kasi once na hinaluan natin ng sugalang negosyo, wala na, bagsak ng negosyo. Yun, ito yung ating McRae, yung ating McRae. Ayan, my favorite Nokis. Favorite, paborito ko. Future broodcock natin ito. Ayan, broodcock pala, kasi ito yung ibabalik natin sa nanay niya. So back to mother yung gagawin natin. Pero saka na lang na natin gagawin yun pag yung breeding season na. Right, so next naman tayo mga tropa. So ito, ayan lang. So ito pala mga tropa, ito yung manok natin na lumalaki na yung katawan. Ayan, lumalaki na yung katawan na. So sa kanilang tatlo, ito yung pinakamaganda yung pangangatawan nila. Hindi naman sila totally na payat, pero ito kasi mga tropa, malaki ng katawan nito. Ayan, mga tropa. So paano ko ba ginagawa yun? Sundan nyo lang ang mga previous vlog ko. Magiging ganito rin yung mga manok ng mga tropa, kahit na hindi kayo nagbabakuna. Tandaan nyo lagi, ang sekreto lang kasi talaga ng manukan is yung kalamansi. Kasi bata pa lang may vitamin C na sila, katulad natural na vitamin C katulad ng kalamansi. Talagang magkakaroon sila ng protection sa katawan. Kasi vitamin C lang talaga yung sekreto mga tropa sa manukan. Vitamin C lang talaga. Linisin lang natin ng maigi yung mga mga tropa, no? Mukha nila. Linisin din natin yung mga
Lalong-lalo na pala mga tropa na pag nagpapaligo pala kayo ng manok, dapat dito sa silong ng pakpak, kailangan dapat malinisan mo rin yan. Kasi dyan kasi minsan namumuo yung mga dumi. Tapos dyan din minsan yung pansin nyo pag nagkakamot yung manok, dyan sila nagkakamot madalas, saka sa pakpak. Tapos sa mga paa naman mga tropa, kailangan malinisan natin lagi natin itong mga to. Kasi dito rin nagsisimula yung tibak na tawagin nila. Ayan o, yung ganyan dito. Kaya nililinisan ko lagi yan. So yun. So rest day ng mga manok natin, pero magsa-summer vacation muna sila dito sa timba. Magsiswimming muna sila mga tropa. Outing nila to. Yun, so natapos na to mga tropa. Ganda nito. So yun mga tropa, so ito yung last na papaliguan natin na McCray. So ito pala yung pinakamaliit sa kanila, yung pinakamaliit. So papaliguan lang natin siya mga tropa na. Bali mas bata ito ng isang linggo kaysa dun sa mga kasama niya, sa mga kapatid niya. Pero ito, paano ito mga tropa, itong manok na to, high station ito. High station siya. So kailangan dun natin magpaligo sa mga nukos natin dahil sa sobrang init. Ano? Kahit nga ako halos parang gusto ko, halos oras-oras gusto kong maligo dahil sa sobrang init. Parang gusto ko nang lagyan ng ice yung paligo ko. Grabe, sobrang init mga tropa. Ganito madalas sa yung mga tao na stroke ng tawag dun. Kaya ugaliin din natin na maligo. Parang sinabi ko na hindi naliligo. Pero madalas kasi nagawa ko mga tropa pag ganitong tag-inag, naglalagay ako ng asin sa inumin ko. So yun, kakatulong yun para hindi tayo ma-dehydrate. Dako naman tayo dito mga tropa sa ating white choco. Ang ating white choco. Ganda ng tiligan nito mga tropa. White choco. So napaka rare ng kulay na to. So napakadalang na lumabas yung ganitong kulay. White choco. Nasortehan lang natin sa pag-breed mga tropa, no, dahil may lumabas tayong ganito white choco. So ang tatay pala nito mga tropa is golden gray. Tapos yung nanay niya is pure na gold. Tapos ganito yung lumabas. White choco. Nagulat nga ako mga tropa. Akala ko nung una, nung sisiw to, akala ko white gold. Tapos nung lumaki, ayan na, yung ganito na, white choco na. Ito yung mata niya. Pero ito picom to mga tropa, picom. Ayan, picom. So manang-mana siya sa tatay niya, kasi yung tatay nito picom na golden gray, diba? Pinagpala tayo sa pag-breed natin kasi nagkaroon tayo ng ito, white choco. Pero ito mga tropa, mas bata ito kaysa dun sa mga McCray natin. Mas bata to. Kaya itong mga to,
Hindi pa masyadong lumalaban. Ayan o. Hindi pa tumutubo yung kanyang tahid. Wala pa. Bata pa. Kaya yun nga lang, nasa 4 months na sila. So ganito kalaki, 4 months pa. Ganito kalaki. Okay, mga tropa, no? So ito na pala yung last na papaliguan muna natin, mga tropa, bago tayo matapos sa vlog natin. So nice ko lang pala i-share to sa inyo kasi ito kasi talaga, mga tropa, dito talaga ako nang hihinayang sa manok na to. So ang ganda pa man din sana ng manok na to, mga tropa, no? So, pero nang hinayang talaga ako kasi nga itong gray natin na to, mga tropa, kabatch nung mga makray natin. So yung mga tropa, ang ganda, straight ko, ganda. Kaso ang problema, nung mga kuwan pa lang sila, nung mga 2 months itong nangyari, pinagtulungan nila, mga tropa. Ayun o, ayun siya o, pinagtulungan ng 3. So nakita ko na lang pinahapunan, ayun, ganito na yung nangyari. Kaya grabe, nang hinayang talaga ako dito. Ang ganda ng manok na to, mga tropa, kasi ang lahi nito gray sweater. Ayan, gray siya pero ang nanay niya is sweater. So sayang, so hindi natin mabibenta to ganito, pero hindi ko siya in-out o hindi ko siya pinabayaan na lang. So inalagaan ko pa siya kasi pwede ko pa siyang gamitin na materyales pang breed, kasi hindi naman siya bulag nung bata siya meron talaga siyang mata. Kaso ang nangyari, tinuka lang siya ng tinuka. Ngayon ito na lang gagamitin natin na pang materyales, mga tropa. So kabatch pala to ng mga makray natin. So pinurga ko na rin to. Ayan o, pinurga ko na rin to. Tapos nagbabacterial flushing na rin to. So bukas siya matatapos na. Ay hindi, ngayon pala, tapos na pala siya kahapon. Kasabayan din ng mga makray pala natin. So kahit na ganito yung nangyari, hindi natin ito pinabayaan. So ganyan ako mag-alaga ng mga manok, mga tropa. Right, so yun, sayang na, hinayang talaga ako dito. Sayang, ang ganda nito. Pero wala naman tayong magagawa kasi siyempre manok nga, yun talagang trabaho ng manuka. Pero gawin na lang natin na pang materials to, pang breed na lang natin to. So ibabalik natin sa nanay kasi may pure na sweater kasi ako dyan, mga tropa. So babalik ko na lang siya dun sa nanay niya para makapagpalabas pa tayo ng ganito. Sayang nga ito, mga tropa, kasi ayun o, yun yung paang pencil fit. Pencil fit pala. Ayun, pencil fit. Ayun, ganda ng tindigan ng paa. Ito 4 months na rin ito. Marami 4-5 months. Pinaliguan ko lang sa mga tropa para sa ganun hindi naman siya magkasakit. Ayun, yun lang yung mga manok natin na pinaliguan natin. At yun lang yung vlog natin, mga tropa. So gusto ko lang i-share sa inyo itong ginawa natin na rest day nila. Ayun, paligo tayo. So sa susunod na vlog natin, mga tropa, na ibigay tayo ng bakuna. So yun, mga tropa, na so natapos na tayo sa mga stag natin. So mga to, meron pa sana yung mga
kuha natin mga gray, yung gray natin saka yung gold, pero hindi ko na ipapakita sa inyo mga tropa, so short videos lang tayo. At ganun lang, pagkatapos ng purga, bacterial flushing, pagkatapos ng bacterial flushing mga tropa is yun, paliguan natin. Tapos pagkatapos ng paligo, siyempre paligo, pahinga, tapos kinabukasan dun tayo magbibigay ng vitamin B12 na injectable. Ayun, so yun, dito na rin siguro, dito ko natatapusin tong vlog na to mga tropa na. At maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang panonood. So nakita nyo naman yung mga proseso ng paano tayo mag-alaga ng manok, kung ano yung mga ginagawa natin. Tapos marami pa tayong gagawin, pero siyempre step by step natin yung ipapakita sa inyo mga tropa. Right, so yun, dito na matatapos ang vlog na to, and see you bukas mga tropa. Ayan.